Pag-usapan po natin itong balita na ito na hindi ho inilalabas ng mga mainstream media. Kasi alam naman po natin itong mga mainstream media ay marami ho sa kanila, bayaran na. Bata na ng gobyernong to. At kaya naman po talagang matindi ho ang kanilang pagtatago ng mga katotohanan. Dahil recently lamang po etong COA naglabas na po ng mapakagandang paliwanag at napakagandang konklusyon sa pag-iimbestiga nila ng budget ng OVP. Mga kababayan, mantakin nyo, lahat ng nangyayaring kaguluhan ngayon sa gobyerno ay dahil sa putang inang pag-iimbestiga ng Kamara dito sa budget ng OVP. Na pinagbasihan nila ay yung hindi pa tapos na pagsisiyasat ng COA. Ano po ba ang COA? Ang COA po ang independent body, exclusive na nagsisiyasat at nagsasabi kung merong bang nagamit na mali o tama doon sa budget ng isang ahensya ng gobyerno. Ito po ay exclusive na kapangyarihan lamang ng COA, Commission on Audit. Kaya lang, eto mga tarantadong mga congressman nito, mga putang ina ninyo talaga, pinapakailaman ninyo ang hindi ninyo trabaho. Hindi ko alam bakit kayo tumakbo ng congressman, hindi sana tumakbo na lang kayong sa COA, nagpa-appoint na lang kayo dyan, kesa naman sa naging congressman kayo. Alam naman po natin kasi ang motibo nila. Alam mo naman, inutusan sila nung kanilang pinuno dyan para ho sirain si VP Sara Duterte ang kanyang credibility. Kaya pinakailaman nila ang isang bagay na exclusive lamang sa COA. Ang i-audit o tignan ang budget ng ahensya ng bawat gobyerno, bawat departamento ng gobyerno kung tama o mali. Ang ginawa po nila, pinakailaman nila, yun lamang sa Office of the Vice President. O, di ba mga tarantado talaga? Bago! Mantakin mo, pinahaba-haba yan. Ang dami nilang sinasabing hindi maganda. O, patungkol sa budget ng OVP, pinakikialaman nila kahit confidential funds. Puntangin ang yan, no? Nakakabwisi talaga. Alam mo kung bakit? Yung confidential funds na tinutukoy nila, 100 plus million lang. Pero yung confidential funds ng Office of the President, 4.5 billion? Billion. Etong kay VP Sara Duterte, 100 plus million lang. Mantakin nyo, and yet, ang sinasabi nila ay may katiwalian daw, meron daw hindi tama. Aba, ang pwedeng lang magsabi niyan ay COA. Anong ginawa nila? Inimbitahan nila yung COA. Inimbitahan nila yung COA, inipit nila yung COA, tapos inipit nila yung mga staff ni VP Sara Duterte sa Office of the Vice President, pinagbintangan, ba't hindi masagot, bakit kinausap ang COA, bla bla bla. Ang sinasabi lang naman po ng Chief of Staff ni VP Sara Duterte ay, sandali, nag-iimbestiga pa kayo. Huwag muna ninyong ibigay sa Kamara kasi hindi pa tapos ang investigasyon. Tanungin ko kayo, mali ho ba yun? Tama ho yun eh. Mantakin mo, pagkain, niluluto, hindi pa tapos lutuin, gusto mo na ngayon ibigay doon sa food critic. Sana nga kung food critic ang pagbibigyan mo eh. Hindi, yung kalaban. Ang pagbibigyan mo nung niluto mo, ano siyempre sasabihin nun? Siyempre hindi maganda. Di ba ho? Tapos, una-una, hindi pa nga tapos lutuin eh, kinuha mo na. Sinong gago? Di ba? Yung mga congressman. Walang iba. Ngayon, naging fiasco yan. Lahat ng mainstream media binalita yan. Pero ngayong natapos na yung pagsisiyasat ng COA,
Mantakin mo, iilan lang ang nagbalita. Karamihan ng mainstream media, mga ulul talaga. Karamihan ng mainstream media, mga prostitute talaga. Karamihan ng mainstream media, binayaran na talaga. Alam nyo kung bakit? I-google ninyo. Kasi bumagsak talaga ang income ng mainstream media. Kaya ngayon, ewan ko, siguro nagpapabayad na lang sila sa mga politiko. O di ba? Ngayon, pag nagpabayad ka na sa politiko, definitely kung ano lang kagustuhan ng politiko, yun lang ibabalita mo. Ganyan ang nangyayari ngayon. Mantakin mo ha, yung mali, inire-report nila. Pero yung konklusyon ng COA, hindi na nila ni-report. O di ba, mga gago lang? Hindi nyo masyadong nabalitaan to. Saan nyo lang nabalitaan to? Sa social media. Alam mo, buti nga talaga. Ako, special shout out ha, sa mga naninindigang mainstream media tulad ng SMNI, UNTV, at yung Net25. Yan ho yung talagang nakikita kong hindi ho bumibigay. Ibig sabihin, hindi ho yan bumabaluktot sa kanilang prinsipyo. Nakakatuwa at meron pa mga natitirang ganyan. Sana manatili po kayong tuloy-tuloy para sa katotohanan. At patas na pagbabalita. Hindi ko sinasabing kampihan ang mga Duterte. Hindi, patas laang na pagbabalita. Katulad nga ho nito. Ipapakita ko sa inyo ito ha. Ito. Ayan ho yung COA report. Ha? Nakikita nyo naman yan. Ipapaliwanag po natin yan ng maiging-maigi para ho mas maintindihan natin. Ganito lang po kasimple yan. Yang sinasabi ng COA, ayan po ay parang report card. Okay? Kung papaano ginamit ng Office of the Vice President yung pera na ibinigay sa kanila. Okay? As an independent auditor o inspector, as independent body na nag-iimbestiga ng budget, ito ho ang nakita nila. One, after checking everything, we confirm that the OBP's financial records are accurate, complete, and follow international standard. Ulitin ko, after checking everything. Pag sinabi mo po bang everything, lahat? Kasi ang dahilan ng kamera dito sa dilabas ng COA, hindi kasama dyan ng confidential fund. Gago? O tanga lang kayo? Pag sinabi mo bang everything lahat, o ano lang, konti, o hindi lahat. Ha? Ayan po, sinasabi, financial records are accurate, complete. Ito pa ang pinakamatindi. Follow international standards. Okay? Parang ganito yan. Parang sinasabi, kunwari, isang estudyante. Okay? Siya po ay bibigyan ng grado ng teacher. O, di ba? Yung teacher. Bibigyan ng grado. Ano sinasabi ng teacher? No cheating, no shortcut, and they followed all the rules. Yun yung grado na ibinigay ng teacher dun sa estudyante. So, yun po ang binigay ng COA sa Office of the Vice President. Ibig sabihin, walang problema. Lahat ng ginawa, the student did everything by the book. Sinunod lahat ng tamang paraan. Kaya nga, meron pang tinatawag na unmodified opinion o unqualified opinion. Okay? Ano ibig sabihin nun? This means COA did a thorough unbiased audit. They followed strict rules and ethics and standards to make their findings are fair. Para mong sinasabi, as a teacher, chinek niya yung trabaho ng estudyante ng walang bias, no external influences, and we're confident they deserve a clean grade. Yun po ang ibig sabihin ng
basis for unmodified opinion. Okay? Yan po ang basis kasi medyo maliit, di ko mabasa. So sa madaling salita, imagine a school principal, sabi nga inspecting how a student o yung OBP, Office of the President, manage their allowance for the year. Una-unang tinitingnan kung papaano pinlano at ginamit yung budget. Clear sila dyan. Check. Ibig sabihin, walang problema. What they actually spent on it. Ibig sabihin, ano ba talaga yung pinaggamitan? Check. Wala rin problema. Pangatlo, whether the student kept proper receipt and records, financial statement. Alam sabi ng COA? Clear. Check. Okay. Pangapat, if they followed the school rules, ito po yung international standard. Ano sabi ng COA? Check. Yan po ang ibig sabihin ng kasulatan na ito. Ha? Sabi nga dito sa dulo, the student did a great job managing their money's responsibly and honestly. Responsibly and honestly. Everything check out and there's nothing suspicious. Yun po yung parang kung i-analogy natin sa student-teacher. As a matter of fact, they get an A+ for financial management. In short, mga kapabayan, okay? COA gave the OBP a perfect score for being transparent and compliant with financial rules. Ibig sabihin po, mga kababayan, walang problema. Sino po ba ang nakatanggap ng ganito? Alam nyo, nung mga nakaraang taon din, ganyan din po ang natanggap ng opisina ni Leni Robredo. Binalita ng mainstream media yan. Kasi alam naman natin, makaleni sila noon. Kaya lagi nilang binabalita yan. Naku, tignan mo na, pinakamataas na hindi nyo naalala nyo, binabalita na media yun, no? Pinakamataas na standard na binigay ng COA ay sa opisina ni Vice President. Actually, hindi lang naman po Office of the Vice President na nakatanggap ng unmodified opinion. Unmodified opinion ho na sinasabi nila. Hindi lamang po OBP nung nakaraan. Nagkataon lang, tuta sila nila Leni Robredo, kaya yun ang binabalita nila. Ngayon, same thing nang natanggap ng opisina ni VP Sara Duterte. Pero hindi binabalita yan ng mainstream media. Mantakin mo, ito mga kababayan, mantakin mo, pinagpestahan ng mainstream media yang hearing na yan sa Congress, naging fiasco pa yan. May mga kinulong pa sila dahil kesyo hindi daw sumasagot ng tama, hanggang nagkagulo-gulo na, di ba? Hanggang lumabas na talaga yung si Jamela. Si Jamela kasi yung babaeng naloko ng lalaki. Parang ganon si VP Sara Duterte. Sumabog na si VP Sara Duterte dahil nga sa tinatarantado ho nila ng Kamara etong mga issue patungkol ho sa budget ng OBP. Mantakin mo ang laking kaguluhan na create doon. Di ba? Ang laki ng kaguluhan. And yet, nung lumabas na, eto, konklusyon ng COA sa Office of the Vice President Budget. Alam mo? Wala. Iilang mainstream media lang ang nagbalita nito. Bago! Kasi nga, bayaran Di ba? Ito ngayon, binabalita natin para may paliwanag natin. Kasi, alam mo, kahit yung mga pinklawang vlogger, yung mga talo ng vlogger ng pinklawan, yung mga boring na vlogger ng pinklawan, pinagpepiestahan ho nila ito. Tuwan-tuwa sila. Pero ngayon, eto, hindi nila binabalita. Kasi nga, meron silang self-interest. May balik yung mga pinklawa nilang mga idol.
Di ba? O, gusto nila maibalik yun. Eh, wala eh. Eto na ho, nag-report na ho ang COA. Isipin nyo yan, mga kababayan. Nag-report na at sinasabi ng malinis. Ulitin ko mataas, parang pinakamataas na grado ang nakuha ng OVP. And yet, mantakin mo, wala silang sinasabi. Hindi, kayo. Banat ba paano na yung kay Mary Grace Piatos na yan? Alam nyo, mga kababayan, yung kay Mary Grace Piatos na yan, kaya pinag-iinitan na Makatae Black yan. Yung kamatayan black na yan. Alam nyo ba't yung pinag-iinitan yan? Kasi, ang gobyerno talaga gumagamit ng mga alias sa mga binabayaran nila para ho ma-pin down ang mga komunista at mga terorista. Sinong agent ang gagamit ng totoo niyang pangalan? Di pinatay siya ng mga NPA. Tama, mali. Naturalmente, gagamit po sila ng mga alias. Diba? Gagamit po sila ng alias para pag natanggap nila, kaya nga confidential yan eh. Alam mo kung bakit tinawag na confidential yan? Kasi hindi pwedeng malaman ng kahit sino man. Ang pera na ginagamit for spy, pera na siguro hindi ko na kailangan paliwanag ito. Tanga na lang hindi makaintindi nito. Yung mga nasa kamera, tsaka yung mga vlogger na tanga, na tanso. Kaya nga confidential funds eh. Secret fund yan. Hindi mo pa pwedeng explain, ginamit yan kasi may binayaran kaming si Juan de la Cruz. Binayaran namin para isuplong niya si ganito. Sinong gago ang papayag sa ganun? Kunwari ikaw, isusuplong mo yung mga NPA. Isusuplong mo yung mga kasamahan mo. Sinong papayag doon? At ipapalagay mo yung pangalan mo, tapos pipirma ka pa. Tanga ka ba? Kaya pansinin ninyo, sino ang maiinit dyan sa piatos-piatos na yun? Sino mahilig magdikdik dyan? Ngayon, lumabas na. Alam mo kung sino? Yung mga nagkaso ng impeachment. Alam nyo, eto mga kongresista nating hindi komunista, ginagamit nila yung mga kongresistang komunista para lang pabagsakin si BP Sara Duterte. Dahil nga makakalaban ng kanilang amo. At saka ang balita nga natin na kumakalat, bawat hearing malaki ang kinikita. Hindi ko alam, allegedly. No. Gayunpaman, hindi ho nila nakikita yung bigger picture. The bigger picture is si BP Sara Duterte. Rewind the history ni BP Sara Duterte as mayor of Davao. Siya talaga matagal ng galit na galit po yan sa mga terorista, mga NPA, lalong-lalo na dito sa mga komunista sa Kamara. Galit na galit po si BP Sara Duterte dyan. Talagang ginagamit niya ho ang mga resources ng gobyerno para i-pin down itong mga ulul na to. Bakit hindi? Mga kriminal to, mga putang inan to eh. Kriminal ho yan mga yan. Yung mga terorista na yan, kriminal ho yan. Kaya nga ho tawag sa kanila. Hindi ko nga maintindihan. Tila pinababango ang pangalan nitong mga to. Terorista nga po ito eh. Considered in the international community that these are terrorist group. Kaya nga pinipin down yan ng nakaraang administrasyon at ngayon si Vice President Sara Duterte. Mahirap yung laban na yan. Dahil sabi nga nila, itong mga terorista na ito, mga traidor ho ito. Ito yung mga, alam mo yon, mabait, pagkakaharap ka, apir, mga ganun-ganon. Pero one day, papatayin ka nito mga to. Naintindihan natin, ganun ho sila. Kaya nga ho mga ano yan, mga traidor ho yan, mga yan. And, para malabanan mo sila, kailangan mo ng mga spy, kailangan mo ng mga tao na nagtatago ang identity. Alam mo, yung mga hindi nakakaunawa dyan sa Mary Grace Piatos na yan, yan po yung walang alam sa intelligence. Kahit sinong itanong ninyong intelligence officer,
hindi talaga pinapangalanan yung mga ganyan. Hanggang dala-dala na ho nila yan hanggang mamatay sila. As a matter of fact, yung iba nga dyan, pinapatay na yung pangalan eh. May ganun eh. Ano ibig sabihin na pinapatay yung pangalan? Kunwari, si Juan de la Cruz, kunwari namatay na siya. Magkakaroon siya ng death certificate and everything. Patay na siya. Tapos magkakaroon siya ng bagong identity. Yung kanyang agent name. Ganun ang ginagawa para maitago ho yung tao kung sino talaga yun. Hanggang kaduluduluhan, hindi po yan dapat pinapangalanan. As a matter of fact, pag nahuli pa nga yun, hindi nga yan sasalbahin eh. Kasi mapapahamak ho yung mga taong nagkokontrol. Ganyan ho yan. Ewan ko bakit, parang hindi sila nanunood ng mga Hollywood movies eh. Ganyan po, kahit sa Pilipinas, alam ko ho yan. Kasi kung maaalala ninyo, tayo po ay naka-attend din noon ng mga ilang pagpupulong tungkol po dyan sa intelligence na yan. Na kung lumalaban dito sa NPA na yan, napaka-discreet po nila. Sobrang discreet nila. Hindi mo sila makikita as parang yung magarbong, ay, grabe, general pala ito. Ay, ano pala ito? Colonel pala ito. Hindi, nagtatago yung mga identity. Okay? At yung iba, ay, ano pala ito? Kadre pala ito. Dati palang pinuno ito ng NPA. Kasama na ngayon ng military. Ganun ho yan eh. Napaka-secretive ho yan. Ngayon, ang COA naintindihan yan. As a matter of fact, si Ombudsman Martires, alam mo niya yan. Kaya nga sabi niya, di ba, confidential yan, bibigyan mo ng resibo. Kaya may statement siyang ganun. Kasi nga po, ang talagang pikon na pagpikon dyan, yung mga kaibigan ng mga terorista sa Congress. Dahil matagal ng perwisyo sa kanila si BP Sara Duterte. Matagal ng perwisyo sa kanila si BP Sara Duterte. Kaya ngayon may pagkakataon sila na gamitin sila ng pinuno ng Kamara para gipitin si BP Sara Duterte. Ginagawa nila ngayon. Tingnan ninyo, nag-impeach. Di ba? Tingnan ninyo. Ito tingnan ninyo kung gaano sila ka-traidor Sinabi ni Marcos, ayoko ng impeachment. Sinabi niya yan. Tapos yung mga amuyong ni Romualdez, parang ganun din na sinasabi. Pero bakit nag-file etong mga grupo na ito, mga komunista na ito? Alam niyo kung bakit? Hindi sila sumusunod sa kaduluduluhan. Feeling ko nagkaroon ng ano dyan eh. Parang, sandali, parang hindi na nila makontrol. Kasi ngayon, dahil dyan, tingnan niyo dahil dyan, nag-issue ng statement ang INC na against sila sa impeachment ni BP Sara Duterte at sinusuportahan nila ang sinabi ni Bongbong Marcos na walang impeachment. Dahil dyan, tingnan nyo, magkakaloko-loko. Dahil dyan tuloy, may fellowship kuno sila. Sabi nga ni Dan Fernandez, fellowship. So, nag-fellowship lang po sila sa Malacanang. Bigla-biglaan. Bakit? Kasi nga ho, sa tingin ko, parang itong iilan sa Kamara, hindi ko alam kung out of control na ba sila ni Romualdez o baka naman dumadoble kara si Romualdez na kunwari I am supporting you kasi naglabas sila ng ng manifesto ang Kamara saying supporting the president, di ba? Nagkaroon sila ng manifesto although hindi naman nila sinabing support in terms of anti-impeachment, pero gayon pa man sinabi nila we're supporting the plan and everything na sinasabi ni Bongbong Marcos ng presidente. Hindi ko alam kung nagdodoble kara lang etong si Romualdez, iba ang sinasabi at iba ang pinagagawa niya dito sa Makabayan Black. Ang tanong, iba ba ang ginagawa nun? Nilulusutan ba si Romualdez nitong Makabayan Black at tinatraidor na ba siya? O baka naman nagdadalawang, alam niyo, anyo itong si Romualdez. Kunwari, mabait,
Kunwari, susunod sa presidente, pero may inuutusan. Ano sa tingin ninyo? Comment kayo dyan. Di ba po? Pero ang isang bagay na sigurado tayo mga kababayan, alam nyo ko ano? Kinlaro na ng COA ang opisina ng Vice President. In other words, Pilipinas, there is no basis for impeachment. Kasi tandaan ninyo, ito ang ginamit nila na para ma-impeach si VP Sara Duterte. Kuno, yung confidential funds. Suplak na ho sila nito eh. Kasi sabi dito, lahat maayos. Ibig sabihin, ipresenta lang ito ng Office of the Vice President. Oh. Ano sinasabi ninyong nagnakaw? Ano sinasabi ninyong may korupsyon sa loob ng Office of the Vice President? Ang linaw na sinabi ng COA, malinis kami at maayos ang aming grado. Di ba? So diyan pa lang, suplak na sila. Kaya nga po, pansinin ninyo, biglang parang tumigil yung hearing. Kasi nga, sunog na sila doon sa statement ng COA. Kaya tumigil yung hearing. Anong ginawa nila? Hindi, postpone na lang muna hearing. Harapin na lang muna ni VP Sara Duterte yung threat niya sa FBI. O, di ba? O. Ang hindi natin nakikita dahil hindi binabalita ng mga bayarang media ay kinlaro na ng COA ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Yan ang malinaw. Hindi na ho yan ibinalita ng mainstream media. Kasi nga, bayaran sila. Yan ang katotohanan. Okay? Ngayon, ano nang itutulak nila ngayon? Yung threat na yan. Sabi ko sa inyo, yan yung ano nila ngayon eh. Yan ang kanilang script. Nawindang ho kasi sila dito sa sagot ng COA eh. Pero alam mo naman, kaya ito, pakinggan ninyo ito ha. Maganda rin itong paliwanag po ni Panelo ha. Pasok. Yan ay isang sampal sa mga nag-iimbestiga sa Kongreso. Pangalawa, it validates pinatutuhanan na hindi dapat sila nag-imbestiga dyan sa bagay na yan. Kasi nga, mulat sa pool sinasabi na natin at ni VP Sara na yung notice of disallowance na inilabas ng COA hindi pa pinal. Problema nga, the political agenda is to remove her from office, and not only that, to disqualify her. So they have to either, yung mga kalaban niya sa politika will have to destroy her politically, remove her from contention in 2028, or physically eliminate. Yan. Iwanag ngayon ni Panelo kung ano yun ha. Tumanggap po ng unmodified opinion ang Office of the Vice President mula sa COA, Commission on Audit, sa kanilang 2023 financial statements. Iyan ay sa kabila ng ipinupukol na issue ng korupsyon ng mga kongresista laban kay VP Sara Duterte at sa OVP. Sa report po ng COA, ang mga financial statement ng OVP ay maayos pong nagpakita ng financial position. Kabilang na dyan ang financial performance ng OVP, statement of cash flows, statement of changes in net assets and equity, statement of comparison ng budget, at aktual na mga halaga para sa taong nagtapos. At kabilang ang buod ng mga halagang accounting policies alinsunod sa International Public Sector Accounting Standards. Ibinibigay ng COA ang unmodified opinion kapag ang financial statement ay inihanda ng maayos at naaayon sa mga pamantayan ng Financial Reporting Framework. Ngayon, ang tanong, ano kayang magiging epekto nito, Attorney Sal, sa mga pinipilit na issue ng umunoy irregularidad? Mantakin nyo ha. Ganito katindi, katarantado talaga ang media eh. Yung mga bayarang media. Kinlaro na ho ng COA ngayon. Hindi natin. Pero nung una, lahat ng issue tungkol diyan sa putang inang confidential fund na yan, dinikdik ng media, kaliwat kanan. Sa isang balita, mga 4, 3. Ganun na nilalabas sila. Pero dito sa final report ng COA na sinasabing
matindi, maayos, magaling ang ginawa. Ito po'y international standard. Hindi nila ni-report. Napakagago, di ba? Gamit ng confidential funds ng Vice Presidente. Unang-una, yan ay isang sampal sa mga naging imbestiga sa Kongreso. Pangalawa, it validates, pinatutuhanan na hindi dapat sila nag-imbestiga dyan sa bagay na yan. Kasi nga, mulat sa pool sinasabi na natin at ni VP Sara na yung notice of disallowance na inilabas ng COA hindi pa pinal. Yan. Problema nga, the political agenda is to remove him Yan. from office, and not only that, to disqualify her. So they have to either, yung mga kalaban niya sa politika will have to destroy her politically, remove her from contention in 2028, or physically eliminate her. Yeah. Yan ang katotohanan niya. Wala naman daw binanggit, attorney, komento ng mga kongresista na yung komento na iyon ng COA ay patungkol sa confidential and intelligence funds. Hindi na nakaspecify. General, pondo ng OVP pinag-uusapan. Kasama yun. Hindi daw kasi naka-specify, pero ang linaw-linaw po, lahat po yan. Ang tiningnan nun ng COA ay yung pangkalahatang budget ng OVP. Ano to? Hindi namin titingnan yung confidential. Pangkalahatan nga eh. Putangin na, tanga-tanga naman eh. Ano lang Ito mga congressman talaga. Ano yun. Patunay lang din ba ito, attorney, na dapat ang itigil ng Kamara ang kanilang mga investigasyon? In the first place, hindi dapat sila nag-imbestiga. Yun. Samantala, sinampahan ng panibagong impeachment, ikalawang impeachment case. Ayun, yun eh. Dapat talaga, wala nang nangyari na kasi nga, sabi ko nga eh, ang tanga-tanga na lang talaga nung iba. Kaya nga yung mga ganitong videos, ikalat nyo ito, not just for me. Alam nyo, hindi ko ito ikinikwento sa inyo kasi para lang makalat, magkaroon ng views. Hindi ho yun. Alam nyo mga kababayan, wala po akong ibang nais mangyari kung hindi maipaliwanag laang po sa inyo as much as I can. Especially ho kasi ang dami daw pong nanonood na talagang masa. Marami hong bumabati kay mo kapag nag-iikot siya sa Maynila, magpipisball, magta-tricycle na. Uy, pakibati naman kami kay Banat Bay, pinanunood namin siya. Kaya nga po ako, ang gusto ko talaga mangyari, maipaliwanag ko laang ito sa lengguwahe ng pangmasa. Bakit to kanya? Kasi ako, masa rin po ako. Talagang masang-masa po ako. Kaya nga, ang ginagawa ko, pinag-aaralan ko talaga. Talagang ni-research ko ano ba ibig sabihin ng unmodified opinion. Nagtanong ho tayo sa mga abogado, nagtanong ho din tayo sa mga dating nasa COA. Inaalam ho natin, ginagather natin ng lahat na malalaman natin. Tapos eventually, ipapaliwanag ko sa lingwahe na naiintindihan ng taong bayan. Kasi mantakin mo, ito ang pinagsimula ng gulo ng lahat. Di ba? Ito, yung keso hindi naayos ang budget ng Office of the Vice President. Putang ina, nag-conclude na ang COA eh. International standard ang ginamit para ho sabihin na walang problema, maayos, maganda ang grado. Mantakin mo, nagkagulo-gulo tayo lahat dahil dyan. Tapos sasabihin ng COA ito, tapos mantakin mo, hindi inilabas, hindi ipinaliwanag ng mga mainstream media. Pero yung mga katarantaduhan ng mga congressman, sinakyan nila. Alam nyo na. Diba? Sobrang alam nyo na. Kaya kung babasahin nyo, ito po galing po ito doon sa COA po ito. Kaya nga tingnan ninyo ngayon, ang transition. Pansinin ninyo, wag na sa akin. Kayo na pansinin ninyo mga susunod na balita. Wala na dyan sa issue na yan. Bakit? Suplak na ho yung mga congressman dyan eh. Ibang issue na ang gagamitin na nila. Ang issue na nagagamitin nila, yung death threat kuno ni VP Sara Duterte kay Marcos, kay Lisa, at saka kay Romualdez. Yan na ho yun. Ito na kasunod nun. Kaya nga yung impeachment na yan,
Yan na yan. VP Sara sa Kamara at ang nag-file mga kaliwang grupo. Sa kanilang reklamo, may isinali nila yung issue ng betrayal public trust dahil sa maling paggamit. Ito basahin ko lang yung mismong nasa baba ng papel. Okay, ayan. Ayan. We conducted our audit in accordance with international standards of supreme audit institutions. Yun ang pinagbasihan nila. Sabi pa sa dulo, we believe that the audit evidence we have obtained is sufficient and appropriate to provide a basis for unmodified opinion. Ibig sabihin, sapat na po ang nakuha namin, ang amin na conclude, at ito ay kataas-taasang international standard para sabihin na matino, maayos ang ginawa ng Office of the Vice President, maayos ang paggastos. Mainstream media, putang ina, trabaho nyo ito ba't di nyo ginagawa? Kasi may mga pera na kayo. May mga sports car na yung mga ano ninyo. Diba? Sa bagay. Ngayon talaga napakahirap ng laban. Pera-pera laban ngayon. Pera-pera labanan ngayon. Hindi, ako ito, sasabihin ko sa inyo, pera-pera Alam niyo naman yung, hindi ko na ulitin, pero nag-trending naman po yun sa TikTok, yung paliwanag ko sa inyo. Kaya nga pansinin ninyo yung mga vlogger, may isa pa nga umamin, di ba? Na vlogger, nabayaran siya. Matindi, malaking vlogger, siya daw highest paid.